Ayun na nga guys, bali dito ituturo ko na kung paano natin i-apply yung ating channel sa Google AdSense. Bali dito, i-click nyo lang yung account nyo, tapos YouTube Studio Beta, then Creator Studio. Skip nyo lang yan guys. Tapos click nyo yung channel. Enable nyo lang yung monetization. Bali, bago natin gawin yan, i-check muna natin kung yung ating channel ba ay pasok na sa requirements ni YouTube na 1,000 subscriber at 4,000 watch time hours. Bali dito sa analytics, tingnan natin. Ayan. Tapos click nyo lang yung watch time. Tapos compare metric. Click nyo yung more metrics. Then choose watch time hours. Tapos dito choose last 365 days. Dahil ang bibilangan ni YouTube ay yung 1 year. 1 year nating watch time hours. So ngayon, ako meron na akong 8,000 watch time hours. So dito, dapat meron kang 4,000. At least 4,000 watch time hours bago natin i-apply kay YouTube. Tapos kung meron ka ng 1,000 subscriber, pasok ka na sa requirements ng YouTube. Click natin yung channel. Tapos, enable monetization. Bali ito kasing channel na to, nag-aantay pa ako ng June 16 bago ko ma-re-apply kay YouTube. So, gagamit muna ako ng ibang account. Ayun na nga guys, ito yung isa kong account. So, enable natin. Tapos, dito sa YouTube Partner Program, term accepted. Bali, meron ditong start button like this. So, click nyo lang yon. Then, kung accepted na, ito na, sign up for Adsense. Dito. Ayan, click nyo lang next. Tapos, login nyo lang. Login nyo lang yung email nyo. Ayan. Tapos, create an account. Dito, ilagay nyo yung URL ng YouTube, no? Ng inyong YouTube. Get more out of AdSense. Yes. Select your country or territory. Lagyan natin Philippines. Where's the Philippines? Tapos ito, accept nyo lang yung agreement. Yan. Ito pala automatic na your website. Hindi ka na maglalagay dito sa URL. Bali, automatic na yan. Yan. Tapos, create an account mo lang. Yan. Get started. Tapos, dito, lagay mo lang yung yung pangalan mo, tapos yung address mo, tapos fill upan nyo lang to, tapos isubmit nyo lang. Bali, ako hindi ko muna to pipilapan. Tsaka ako napipilapan to pag na-meet na nung channel na to yung requirements ng YouTube. Yan. Yan lang.
Back natin. Tapos dito, sa step 3, pipili lang kayo kung anong klaseng ads yung yung papasok sa inyong sa inyong channel. Then, yung step 4 naman, kung na-meet nyo na yung 4,000 watch time hours, pwede nyo nang ipa-evaluate kay pa-review kay YouTube. Balik. May lalabas din ditong may lalabas din dito sa gilid na start. Yan, parang ganito, yung blue na start button dito. Yan. Pero pero yung iba kasi kahit wala pang 4,000 watch time hours, pinapa-evaluate na nila kay YouTube. Dahil pwede mo na may pa-evaluate yan basta naka-sign up ka na sa Adsense. Pero mas mainam na yung ipa-evaluate mo kay YouTube pagka meron ka ng 4,000 watch time hours tsaka 1,000 subscriber. Kasi para ma-review mo yung mga video na nasa channel mo. Kung meron ba itong mga copyright content, maiaalis mo pa siya. Kasi yung iba kasi, for example, kakagawa pa lang ng channel nila, ina-enable na agad nila to. So, pag meron silang mga copyright content na na video, hindi siya na-approve agad. Kailangan pa nilang burahin 'yon. So, mas maganda siguro yung i-meet mo muna yung requirements na 4,000 watch time hours tapos 1,000 subscriber bago nyo i-apply. Bali, ganito lang naman yan. Pag naka-sign up ka na sa AdSense, magkakaroon ng start button tong number 3, yung set monetization preference. After nun, kung nakapili ka na kung anong klaseng ads yung papasok sa yung channel, magkakaroon na rin ng start button yung step 4, yung get reviewed. So, ayun lang guys, ganun lang kadali. Thank you for watching guys. Sana mag-subscribe kayo sa channel ko.